A, E, I, O, U. Ta, te, ti, to, tu. Ka, ke, ki, ko, ku. Ba, be, bi, bo, bu. Ta, ba. Taba. Ka, ba. Kaba. Ba, ta. Bata. Ba, ba. Baba. Taba, kaba, bata, baba. Paano na basahin ang mga salitang ito? A, te, ate. Ta, bo, tabo. Ta, o, tao. Ba, to, bato. Ate, tabo, tao, bato. Paano basahin ang mga salitang ito? Ti, to, tito. To, to. Toto. Bo, te. Bote. Ta, bi. Tabi. Tito, toto. Bote, tabi. Paano na basahin ang mga salitang ito? Bu, to. Buto. Tu, ta. Tuta. Buto, tuta. Paano na basahin ang mga salitang ito? A, ba, ka. Abaka. Ba, ba, e. Babae. Bu, ti, ki. Butiki. Ka, bi, be. Kabibe. Abaka, butiki. Babae, kabibe. Paano na basahin ang mga salitang ito? For more videos, please subscribe to our